So yun, okay na siya. Ito yung ginawa ko na Panasonic top load automatic washing machine. Yan, 7 kg Aquabit. Ang problem niya sa wash, maingay siya, may tumutunog sa ilalim. And then kapag sa spin dry, mas maingay siya, mas malakas yung tunog, parang may something metallic na tumutunog na humahampas or nag-grind ganyan. So ngayon okay na siya. Okay na. Yan, okay siya. And then 2 months warranty ang bigay ko sa ginawa kong repair dito. Ito sa Mbogwan, Bacoor. Yan. Green Square Subdivision. So ito ay 3rd floor. May labahan talaga nila. Gandang masampayan. Yan, okay na. Nakakapaglaban na ulit sila.